Noong September 16, ginanap sa Manila International Book Fair ang A Celebration for Teachers. Ang event ay inilaan para sa mga guro kasabay ng National Teachers Month. Nagpa-pop quiz ang Knowledge Channel ng Knowledge on the Go kasama si Ate Michelle Agas ng Wika Harian. Sinundan ito ng talk ni Ms. Rina Lopez para pag-usapan ng Power of Yet, Growth Mindset in Learning and Education. When you model it and you show that you really have that growth mindset, then I think others will say, wow. Kasama niyo ang Knowledge Channel sa patuloy na paghahatid ng mga educational content online, on-air at offline. Mas masaya matuto ng bago, pagsama-sama tayo!